Good morning mga ka-Inday, this is Inday Rhona and welcome back again to my YouTube channel. Yeah! So ayan mga ka-Inday, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell at para naman po mga ka-Inday, ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to click like, share, at comment mga ka-Inday, kahit pa paano. And for today's video, so ayan mga ka-Inday, for today's videos, pupunta kami ngayon sa Manikling. Kay Gisugo ko sa kong pag-umangkon nga magkuha sa kwarta nga gipadala si ang hambana jud to arms sa Indonesia Chenes. So nagulat lang ko sa ako ang masakyan nga kuan tricycle, kasama ko yung dalawang kapatid ko kasi today's mga ka-Inday birthday sa akong pag-umangkon, so wala sila handa, so pansit lang muuban silang lang kay mapalit siya pansit, so pansit lang mo handa siyang birthday mga ka-Inday. Ay naa di handa mga ka-Inday pero gamay ra di ay pansit ra og kuan. Yes. Ulan kayo sa mga karon mga ka-Inday, tan-awa. Ulan kayo, sulapok kayo ang kuan panahon karon diri sa mua, tan-awa ulapo kayo. Dira mo balay, dira. Kasi kung dala na mo dira lapo kay mga ka-Inday, Ginoo ko ambot na lang siya. Madaot akong pagkagwapa pero okay ra. So ayun mga ka-Inday, nara siya. Nagtubil pa mong driver na ay budhan sa kay sa kuan sa tricycle na flat junior. Yan mga ka-Inday, giuna sa katod sila bago mi. Ayan, hala naguba. Ginoo ko mga ka-jeep jud ta ron. Ulan kayo mga ka-Inday, Ginoo ko. Okay, magringkot ko kay ulan kayo sa mua, magmotor rami. Kunya akong attire. Kunya akong attire. Okay, bago po. Hala po ako akong silingan na mo nga gwapa, nga nagtrabaho sa pharmacy. Ay, saba natin yan. Ano siya? Taob ron, taob. Ay, kabudo, oy. So ayan mga ka-Inday, wato na mi. Naglingkod sa ako mga pagal. Ako ang silingan ng bugoy. Ayan, bahala ko basta ang cellphone mga ka-Inday, basta maka-vlog lang ko. Laban Japan. So, kita-kita to sa Manikling mga ka-Inday. So ayan mga ka-Inday, naabot na ko sa kuan sa Manikling. Ulan kayo. Sa ulan na blurred kayo ako ang phone. Inday, muuli namin. Mga ka-Inday, namin dito sa katipunan namin naman na. Busy kayo ang kuan principal. Uy, wala pa mako. Mayad ang uban. Pa di eh. Bitin lang sa tig bugas eh. Bikin mo palit ng punig bugas. Hindi po ito magkadagos ng sinuhay. Wala mo. Ano yung bumbilya? Igat? Ana, nagiti. Naligo na kong swimming pool.
Missing. 65? Oh. Hi, ante. Bye-bye. Nakadala namin bring house. Padala ng tatay ni Manang. Mga kainday, nahapit sa amin sa tindahan. Kanina lang akong palit ko bugas ni tatay ko. Ari mga kainday, maniud na mahahawtan ako sudaan kay bulan. Karon ko na mahaw. Okay. Nahatan pa ko sa kwarta dito Pagkumangkon. Kaon na lang yun. Ito ba? Putong kaayo. Putong kay kope. Tibo. Pero bulan. Paluto. Kaya mga kainday, mga untaog saging prito siginita ay ginako itong kakak saging dong bungol ay nga ako naglawas ng ukaong kainit tayo. So ayan mga kainday, human ako og adto sa Manikling, naghatod ko sa kwarta sa akong pag-umangko at saka nagluto si mother og saging, nakakaon ako. So diri sa mga kainday ulan kaayo naglapok ang dalan kapoy og kanang kuan. So ayan mga kainday, mega love shout out po kang Miss V, anak ni Eileen Bisdak, Divine Gab, Paris Bangkok, Abad Vlogs, Jordan Vlogs, Ruth Dorothy Martinez, Nicole TV, Chai Vlogs, Daryl John Perez, Nicole, Patricia Alison, Captain Tarig, Ninja ni MG Pinoy Channel, Lilay Lakdang, at saka kang Wella Vlog, at saka kang Eileen Bisdak from 4K. Mega love shout out po sa inyo mga kainday at saka kaindoy. So yun mga kainday, dito nagtatapos ang ating video for today. So I'm Inday Rhona. Kung baguhan ka pa lang sa akin channel mga kainday, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell mga kainday para naman ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to like, share, and comment mga kainday. Kahit pa paano mga kainday. So ako'y magpapaalam na mga kainday. I'm Inday Rhona. And bye. Bye.